programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipanghaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. A short comedy film. Madirusing! Ma-order ka rin kung ang torta para yan nga Pasko. Tagpira man dito madikong siya nga imo kung ang yung pabalik yan nga torta. Adi nga ni nga, inihulat ko pa ikan yung pariperto kuan, iyabahin ka ng linugitan nira. Hagi, tag-utsin tagadlaudog. Marasa hiya madirusing, maperat imo. Kamamaro na kong torta tag-utsin ta. Mapalit na lang ko kanda umarhin kuan, muna tagsangkuhon, maupay pa. Hagi! Amo na itong nararagan. Special tag torta. Mahunato. Aw, kuan, kay murang nga mahunato. Sige, matuloy na lang akon. Baga, di makakaayaw hini, kay baga mapirit-pirit ka man lang nga tinda. A few moments later. Maupay! Maupay, madirusing, nga doon yung order nga torta. Day kunching, wala ko no din hinanay. Nagsir nga ito hinanay nga kumani ka nga ni kuno, matago na kuno hiya kay wala ko niya ibarayadit nga torta. Yan ka lang nga mapaog ka nga ulat. Susurok-surokon ko ini, susurok-surokon. Nga mapaog ini, sisigang pa yung ayaw pagsumat. Paabaan yun yan ka na niya. Madirusing, ay pag kinumata ka nga, nagpipinamatik ka lang. Nag-in-order ka nga mapaog kahin torta, tapos siya nagtitilagaw ka, pinamatian mo na ako. Garo-garo ka man nga mapaog ka. Ano, di ka magawas kay papabuthan. Usa! Duha! Ano na, madikong chill. Huwag pakakabati kayo, pipinalaba ko kan unak inihian. Nagatong haluyo. Ayaw pag pinasangili, madirusing. Lalabawan ng tuhod dan iyo kwarto. Adi ni mo order nga torta. Pagbayad yan na, pagbayad. Kay igre-remit ko nga tutag supplier. Kade, kade. Sige, niya na lang ako pa di kong singit bayad niya, ha? Kay, sakto na ito maupot niya ni pariperto. Opa, yun naman yan mo ako ipapakabdo, ipapadulo. Sabot. Upaya, kay mamaulo ka haakon. A few moments later. Maupay! Nekuncheng! Maupay! Oh, ano, una, ginatagay mo na yung nanayan ko, niya taragan ka ng torta? Nekuncheng! Yung papauli na lang ni nanay, ano nga iya, gin-order hain nga torta, kay nakaparag kuno. Ano nga mapaog hiya? Igulin niya, ikinangitan na niya. Tatawagan pa nga mapaog niya, kino-order balati. Tawagan. Hello, madirusing! Anot ka sa rin yung unak di haag, nagpapauli mo man kung ang torta haag, na nagkakaprag. O pa, latat sabot, papakawal ko gulahin mo itpurmahan. Hello! Ano man kung nagpauli ko ang torta? Yung nakaprag man udog nakaprag. Baalo gilotak hito. Ano ito nga, ay mo ginhimo ko ala, inipin nga bugas. Ay pag-insplikari kay, una pa na imo katawo. Ikari ang bayad kay, re-remit ko nga ito akong supplier. Ikade. Ayun na gud ako sunod pag pina-ordera, ha? Supot ka yung kuhan, torta hitag iya, napos kag it-irong. Pagulat na lahit kuhan, katapos labot at paghatag ang imod ka ng torta. Pagulat. Testing nga latis, tingin kay papadagot ka ikaw hitano.